scholarship daw ng unang Avenger ng Pinas. Puso yung mga kasal. Ako nga pala si Marites para maghatid na legit fake news sa Pilipinas. Amo yan sa mga Avengers. 30 scholarships. Ano gawa? Get that 30, bro! Get that 30, bro! Kamakailan, nabalitaan sa news ang isang estudyante na pumasa sa 30 scholarship sa buong mundo na umaabot daw sa halos $1.9 million ang tuition na pwede niya makuha. Doon pa lang ay medyo questionable na hindi yung 30 pero yung pagkakagawa ng mga balita na $1.9 million kasi hindi mo naman bilang isang taong tumakbo para sa isang scholarship din sa aking universidad, hindi mo naman magagamit lahat yun eh. Siyempre, pira-piraso lang yun. Pero diba, mas maganda nga naman kasi siya marinig sa balita. Ngayon kamakailan, may mga lumabas na mga panayam, mga nagtingin din sa mga pinakita niyang letters na kine-question ang realidad ng kanyang pagkapasa ng 30 universities. Alam ko dahil sa mga ibang tao din dyan na nag-apply sa scholarship, lalo na sa ibang bansa, mas strict sila. 5 nga lang eh, para sa mga taong sobrang tatalino, hindi lang book smart pero street smart. Yung talagang kung mag-iisip ka ng isang definition ng isang taong matalino, siya yun. Hindi lang kasi magaling siya mag-perfect grade kasi hindi lang naman grade ang buhay. Swerte na ang makalima na pumasa sa abroad ng mga universidad. Pero ating munang daanan, tingnan natin itong isa naman. Ito ang The Case of Julian Martir. Huwag lang kayo magpapakamarte para sa eskwelahan ha. Meron pang buhay sa labas niyan, tandaan nyo. Opening and acceptance of UK and US universities often start around November and he received an acceptance scholarship letter around March or April 2023 which is 8 months even before the opening of classes. Doon pala ay kakaiba na. So may mga sinasabi dito na inedit daw niya, diba? Wala tayong kasiguraduhan pero syempre tinitingnan lang naman natin yung mga ebidensya na pinapakita sa atin. So second, his school in the latest interview cannot confirm nor deny his achievements or scholarships. And that's a red flag because the school is always given notice by the university. Tama kasi kailangan mo hingin yung dokumento eh. Because you need to give your academic record. Yung academic record pala yung term, sorry. Tagal na akong hindi tagal na akong graduate eh. If the school has no record of you requesting your documents, then how can international universities know? Hindi ko alam kung sa batas yon or protocol ng mga university o ng mga schools na private sa mga ganitong matter. Meron kasi dinadaanan niya na proseso na hindi sila pwedeng magsalita lang bigla-bigla. Kasi syempre pwede ikasira yun ng kanilang estudyante at syempre ng image ng mismong school. Acceptance letters are edited while some have grammatically wrong sentences. Ako naman yung erasure na tinutukoy ay ang feeling ko naman dito ay tinanggal ni address niya na normal lang naman kung ipapakita mo o ipapadala mo sa mga news outlets. Ang dapat mo lang kasi dapat dinouble check dito ay yung mismong mga journalist or kanilang team na nag-interview sa kanya. Napapanoorin din natin maya-maya. Medyo naka-move na onti yung please kasi copy editor din ako nung aking college days. So magaling ako makahanap ng mali. Pero yun nga, ayoko muna unahan yung mga ganito. May mga sinabi doon ng mga yung schoolmates niya ng mga online rants na that Julian often lied regarding his credentials such as passing in Harvard or other international programs. So at least blow it out of proportion for what he achieved. Pero syempre, hindi mo naman masisisi siya sa mga ganito nor pwede mong gamiting ebidensya sa kanya dahil nga ano lang naman yan, testimonials lang naman yan, hindi naman yan ganon ka-binding. Mas nire-representa nitong nangyari kay Julian yung kanyang sarili, pati rin yung mga tao. Yung ating kagustuhan magkaroon ng international validation sa buong mundo. Kasi dito sa sarili nating bansa, ang hirap makakuha ng validation. Magulang mo pa nga lang eh. Napakahirap, di ba? I'm sure meron din naman. Pero napakahirap makakuha ng good job or nice one sa magulang mo kung hindi ka talaga top of the top, di ba? Marinig mo pa na kinukumpara ka sa pinsan mo, sa kaklase mo na close niya, di ba? May mga ganon pa mga kaso. So, mas dumadagdag lang dito yung pagkahilig natin magkaroon ng validation in general. Pero yun nga, dahil nga tayo ay believe na believe sa mga kano o at least gusto natin laging merong ibang bansa na magbavalidate sa ating kakayahanan sa in a worldly level, isipin mo na lang yung magiging epekto nito sa kanya at sa magulang niya throughout na sobrang daming tao na nakakalam. Pero syempre at the end of the day, hindi pa nagbibigay ng yummy na panayam si Julian Martir sa mga pararatang sa kanya. At lalo na sa mga universities na hindi pa naman nagre-reply yung mga in-email daw nila. Ngayon panoorin natin isang video na dumobble down pa doon sa sinasabi na finake daw niya ng mga scholarships. Dito naman tinanong ng TV5 kung bakit daw iyon na kanya napili mga kurso. Bakit naman yun yung napili mong kurso o program? Yung sinabi mo kanina.
Bakit Kasi double force? Kasi po yung mathematics talaga, magagamit ko talaga siya in the future. Kasi po, I want to be a quantum scientist po. Kasi makikita mo yan sa mga Avengers po. Na parang, Physicist, parang, pero okay lang. parang na-merge talaga nila mga fields po. Kasi po yung mathematics magagamit ko talaga sa pure science po. Like I said po, parang gusto ko i-build kasi yung biomechanics prototype po para magagamit ko siya sa classes po na pili tayo makakommunicate sa mga animals po. Kasi yung labs ko po yan, parang in-advance ko talaga yung technology po. Parang yung tinatawag natin na supercomputers po. Wow. So, inspired ka pala sa mga Avengers? Avengers! Assemble! Diba na Infinity Stone niya lahat ng mga universities? Neither na-confirm nor na-deny pa ng mga institutions involved, pati ng kanyang eskwelahan ang mga sinabi niyang scholarship na pinasa niya. Ngayon tapos kamakailan ay tinanggal na ng GMA yung kanilang post sa kanilang site regarding sa yung kanilang article tungkol kay Julian. So ano pa rin, kasi nakabang pa rin kami lahat, di ba? Like, kung makikita mo dyan sa article, nandiyan pa si Ant-Man po, zoom in mo lang. So, nagsalita na Negros Occidental High School na regarding sa former student namin na si Julian who graduated noong 2022 pa, ang magsasabi lang namin naging performance niya sa student ay diligent siya and with honors. May naalala ko sa kanya yung tunog niya dun sa interview. Parang may something sa tricycle eh. Ano nga ba yun? Anong pangalan nun? Pero sa mga claim niya na ang mga scholarship ay no comment dahil wala pa kami hinahawakang documents to prove. We are verifying through email sa mga nabagit na universities abroad. Ito yung sinasabi natin eh. Paano siya, siguro online siya na in-upload do sa mga sites. Hindi, alam ko lang na pag-apply ng scholarship ka kasi is yung ano lang, harap-harapan. Hindi kailangan, pero feeling ko kailangan mo pa rin academic records. Ba't hindi alam ng kanyang high school? Diba? So doon lang medyo ako kinakabahan. Pero pero yan, diba? Hindi naman natin alam ang protocol ng kada eskwelahan. Baka naman mas free magpadala ang kanilang mga estudyante sa mga schools abroad. Alam ko mahirap talaga mag-fact check. Pero tayo na lang bilang mga consumers, huwag tayong madala agad sa mga social media. Alam ko na sila ang unang-una dapat na bastion of truth, diba? Pero tayo, syempre, hindi naman masama mag-check sa sarili natin. Pa nakakita tayo ng news, alam ko meron tayong utak talangka mentality na hindi, imposible magawa niyan. Pero meron kasi extreme, diba? Pero maganda rin to kasi nabubuklat tayo sa katotohanan na tayo dapat na hindi tayo nagpapa-spoon feed lang lagi sa nakikita natin sa internet in general. Pucha, lalo na yung mga boomer, mga matatanda o kahit na yung mga gullible na mga bata na nakakita naman kung ano-ano sa internet. Alam ko, diba, kahit gusto natin maging totoo. Gusto ko maging totoo to eh. Gusto ko talagang pumasya siya ng 30. Diba, kung tayo nga sa Valorant lang, 30 kills, masaya na tayo. Ito, 30 scholarships. Bro, ano gawa niya? Get that 30, bro! Masaya ako makasara sa kanya. Pero diba, maganda kung totoo. Huwag tayo matuwa sa mga matatamis na mga kasinungalingan. Bro, think is... ang ganda niya. Panoorin niyo yan, yung Catch Me If You Can. Kasi matututunan mo na yung kasamaan, magagamit mo rin sa dulo para sa ikabubuti ng kalatan. Kasi diba, mas alam niya yung dapat, yung mga ganong kalokohan. Pero siyempre, hindi na ako mag-spoil dyan. Funny at creative ka ba? Hindi po ako funny. Looking for tips. Paano ba magkapa ng scholarship dito? Graphics producer for social media qualifications. Pucha, nag-aral ako ng 4 years para maging tagagawa ng memes. Social media and tech savvy, strong background graphic design, including proficient. Di mo naman kailangan ng Photoshop para gawa ng meme eh. Baka po siya, ano yun, CapCut lang, paint nga lang, InDesign. Tsaka Illustrator. Seryoso ba yan? Oo nga. Pero ginawa lang nila mas professional. Pero literal, gagawa ka nga lang talaga ng memes dyan. Pero okay lang naman, diba, ganun naman talaga kung ano ang kailangan ng isang institusyon, lalo na mas madali mag-viral at magkaroon ng reach sa memes. Titingin po kami na age 22 to 26 na may 30 years of meme experience. Naalala ko naman ang angkas ay sobrang on top ng mga ganyang bagay. Sunod na balita, ito naman medyo malungkot dahil ito ay galing kay Miss Dora regarding sa GMA News na naman. More particularly, saksi and reporter Jamie Santos. Last May 17, nasunog ang bahay nila at namatay ang kanyang tito. My condolences. Immediately after the fire, you were there and reported on the event. Issue number 1, fake news. You reported na lumabas yung senior citizen at bumalik ulit ng bahay. For the record, and based on all the witnesses na kasama sa bahay, hindi siya na nakalabas. Namatay na siya and he didn't have a chance to get out of his house. False reporting has been causing so much pain in our family. Irresponsible journalist. So umiikot na naman tayo. Journalism ngayon, lalo sa social media, na sobrang instant lahat. Ang bilis lang, di ba? Dati kailangan mo ng daanan ng isang buong proseso. Ngayon, kailangan mo na ito. Kaya nga,
binibigyan ko ng respeto talaga yung mga journalist na kilala. Pero hindi dapat nababatak ng iba mga journalist, mga hindi nagpa-fact check, ang inyong pagtiwala sa mga journalist. Kasi gusto ko rin maging journalist. Second course na gusto ko, journalism. Naghahanap ka ng katotohanan sa gulo ng practical na buhay, di ba? Hindi naman yung lalaglag yung mga news nila. Literal na, kailangan mo puntahan yung sakuna. Literal na, kailangan mo puntahan kung ano man nire-report mo. Kailangan mo talang ibigay ang buhay at pagmamahal mo sa trabahong yan. So, hindi dapat nito pinapababa yung tingin nyo sa mga journalist. Kaya tumulong na lang din tayo since nakakahabol naman na tayo dahil nga sa teknolohiya, di ba? Dahil sa sarili nating paraan na paghahanap ng katotohanan online. Syempre, bago pumunta online yan, meron pang munang tunay na buhay, real world na kailangan sumagap ng impormasyon na yan. Yun ang ating kailangan ilaging bantayan. Kasama ka rin dapat dyan. So dito nagkaroon na siya ng issue na insensitivity. Yung kasambahay namin na si Ando ay nakita 2 hours after the fire dahil natrap sa likod ng bahay. So loob siyang basang-basa at ito ang example. Ito. Kasi nagsindi po yung asawa ng amo ko ng kandila po. Iniwan niya. Siguro na bumagsak yung kandila kaya nasunog po umapo yung ano. Mabilis po yung pangyayari. Kasi opo kahoy po ang napatungan ng kandila. Agad daw niyang inilabas ng bahay ang among babae. Usually mga ganyan na hindi na syempre makikita sa recording ay kinakausap mo muna, maaari ka bang interviewin? Common protocol yan at syempre respeto na rin yan, di ba? So mga i-interviewin mo kasi literal na nandun sila sa sakuna. Ngayon dito sinabi ni Miss Dore na hindi daw gano'n, na literal na hindi napunta nga daw sa ospital yung mismo in-interview niya yun after ilang oras. Tulad na kay Julia, nag-aantay pa tayo ng mga panayam, ng mga kinall out dito ng mga concerned citizens, hanggang sa edukasyon pati sa responsible journalism na naging tema na rin natin ngayon sa ngayong balitang ina. Nagtatry ako ng ibang style din naman, lalo na sa mga mas seryosong mga bagay na hindi puro biro at puro kalokohan. May mga balita kasing masarap pagtripan. Ito medyo mas masarap maging seryoso kahit papaano. So doon natatapos sa ating balitang ina ngayon. Kung gusto pa ng mga ganito, lagi nyo lang kami tatag at i-comment sa ating comment section ng mga balitang nasagap nyo, diba? Kasama na rin tayo dyan sa ating responsible na journalism. At huwag nyo tayo like, share sa mga scholar nyong friends kung ano masasabi nila dito. Marites sa mamaalam. Shoo!